Guys, welcome back po sa aking YouTube channel. Ang topic po natin ngayon ay pag-create po ng front elevation. So, para simulan po yun, copy po natin itong floor plan. Tapos, XL, vertical. Copy rin po natin itong XL, horizontal. Copy natin guys yung roof plan. Grid line A to grid line A. Yan guys. Tapos, viewports, hatiin natin to horizontal. Yan guys. XL, horizontal, offset guys, 27. Guys. XL vertical. Trim. Tapos guys, offset natin to 1325. Offset 1325. Undo. Ayan, 2, 3. XL vertical. Sa roof naman tayo guys. Itong gitna natin guys, kulayan natin ng red para hindi tayo nalilito. Kasi ito yung reference natin dito guys. XL, horizontal. XL, horizontal. And guys. Tapos, delete natin to. Delete natin to. Delete natin to. Extend natin to guys. Tapos, erase natin to. Ngayon guys, trim natin to. XL vertical. Trim. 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 Offset 150 para sa firewall. Tapos, offset. Kahit 400 na lang dito guys. Trim. Erase natin. Extend. Ayan. Trim natin to guys. Tapos to guys, trim natin. Trim, trim, trim. Ayan na guys. Trim natin to. Offset 200. Trim. Extend natin to guys. Tapos to, trim natin. Mali, undo. Trim natin to guys. Tapos, offset. 200 din tayo dito. Extend. Trim. Trim.
Ayan na guys. Meron na tayong roof. Tapos guys, i-hatch na lang natin to. Bali, ayusin muna natin sa view. Single. Tapos hatch natin to guys. Hatch edit. $35. Angle, siguro 45. Yun. Tapos kulayan na lang natin dito guys ng red. Tapos guys, erase na natin tong reference natin. So ayan na siya guys. Meron na kayong roof. Tapos kulayan na lang natin to. Green. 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 Yan na guys. So, Control S lang tayo guys. Tapos, ang susunod naman natin guys, paglagay ng window, doors, tapos yung window pa ulit dito. So, copy natin ito. Window 1 natin kasi nakalagay dito sa floor plan is window 1. So, hatiin ulit natin tong viewports sa dalawa, to horizontal. XL, enter vertical. XL, enter vertical. Ayan na guys. Then, copy natin to guys. Copy. Tapos dalhin natin dito guys. Ito lang muna natin. Nakalagay dito guys from FFL 600. So, offset tayo. Offset. 600. Then, move natin to guys. Tapos, copy ulit natin to guys. Tapos, ang susunod naman guys yung door. Dahil ito yung main door natin. Ito yung kakopy natin guys. Ayan na siya guys. Halos patapos na tayo. So, pangit pala pag wala tayong design. So, ang gagawin na lang natin, maglagay tayo ng bricks dito. Pwede rin iangat din natin to. From 600, gawin na lang natin 900 para mas maganda siya kasi pag may design. Pwedeng bricks or pwede ring tiles na 40 by 40. Yun na rin yung uso ngayon guys eh. Pero dito sa vlog ko na to, ilalagay ko na lang bricks. Offset 900. Tapos to guys, eto. Explode ko na lang to, edit ko na lang to. XL.
Tapos guys, Control S tayo guys. Tapos BH. Hatch edit. Hanapin natin yung bricks. Gawin natin 15 ito. Tapos red. Ayan guys. Tapos trim na lang natin to guys. Control S lang natin guys. Para ma-save natin. So yun guys. Na-save na natin siya. Medyo nag-hang siya. Buti na lang, nag-save pa rin. So itong bricks guys. Pwedeng sagad siya dito sa column. Pwede rin hindi. Tapos kung ayaw nyo naman, pwede rin ganito yun guys. Atakan nyo lang siya na ganyan. Kung gusto nyo yung may bricks lang yung wall. Stream na lang natin to guys. So, nasa inyo yun guys ha, kung gusto nyo yung bricks hanggang dito sa column. Tapos, since okay na tayo dyan guys. Bali yung grid line na lang, copy natin, XL, vertical. Ay mali, dito pala. XL, vertical. So yun guys. So yun lang, yun, eto na guys. Copy natin to guys. XL, H, trim, erase, Control S guys. Tapos, erase na natin to guys. Match properties natin to. Tapos, XL, H ulit tayo guys. XL vertical. XL vertical. Trim. XL vertical ulit tayo guys. Tapos, copy natin to guys. Brick. Ayusin nyo na lang to. Mahalaga guys na naka-indicate ko anong materials para kahit iwan nyo yung project kay foreman, magagawa niya kahit wala kayo. Tapos dito, siguro, kayo na bahala kung diamond ba or circle or kahit na ano, design, lagay nyo na lang dyan. Sa akin, circle na lang siguro. Tapos, offset ko to ng 25 or 50. Tapos, kulayan ko na lang siya ng red. Tapos, close ko to. Tapos, control tab ako para maglalagay ako ng kotse rito. Since sa floor plan natin may kotse. Punta ko lang sa blocks. File. Open. Sasanapin ko lang yung blocks na binigay sa akin.
Siguro para sa akin, ito na lang. Control C, tapos Control Tab, Control V. Lapag ko na lang siya dito, guys. Tapos, double click ko lang to. Control A, Home, kulayan ko ng red. Yan guys, so then okay na tayo guys, may front elevation na tayo. Copy nyo lang tong ground floor dito guys, tapos lagay nyo front elevation. Tapos yun, kayo na maglagay kung anong scale ang gagawin nyo, 1:100 or 50. So hanggang dito na lang guys ang ating vlog. Sana po ay may natutunan po kayo. At sana nagustuhan nyo po ang simpleng front elevation na ating ginawa. So, kung nagustuhan nyo ang ating video tutorial, WLSS po tayo. Watch, like, share, and subscribe. Bye guys!